Ang bango, oh. Ba't lumambot na wala na, naging corned beef na lang. Kabalens! Galing. Kaya pangasa. Tonet, kumusta? Ano yung ano mo, na-harvest mo? Ito, boss, oh. Para sa punan, no? Sarap na. Saka Talong. Talong. May kasama pa sa sawan to. Kompleto na. May ano pa, oh. May kalamansi, tsaka sili. O yung isa, hindi sumama. O, shoutout mo yung boys. O, wala. Matagal na tayo di nagbablog. Shout out, Paquito Diaz. O. Si Rezo. Renz. Si Ah. Buboy. O. Yung bibi mataba na. Ayun, o. Kakatayin na natin. Saan, o? Matagal na yan. na. May isa buntis yan. Yung isa buntis. May kasama ako ngayon. Si Utoy. Si Utoy. Utoy. Toy. Girlfriend mo. O. Anak ko Oh. na namin girlfriend. Andiyan, may girlfriend yung sigurado to. Yung girlfriend mo. Shout out ng Barkado. Oh. Mamaya, nasa YouTube na to. I-edit ko na. Mahihayin si Utoy. Mahihayin. Mga boys, pagka ginumulan, dito tayo. Ano kayo marinate yung vlog ni? Tsaka minsan pasyal tayo kay Ka-Farmer. Pag hindi na talaga umulan, medyo makakalarga na tayo. Sa ngayon, medyo negative eh. Pati kay ano boss, kay ano yung mekaniko mo. Kay Jerome, oh, marami tayong schedule. Si Jerome, oh, nagyaya din yung mga native niyang manok. Nakikintay. Naghihintay. Shout out, Jerome. Jerome! Nanonood din si Jerome. Dito. Hanggang linggo. Kaya nalungkot dito. Wala kalaro. Wala. Wala. Umiiyak kagabi yan. Hinahanap. Oo, yun, nahanap Umalis, niya. umiiyak. Nanaginip pa, umiiyak. Nung pumasok na sa kose, yan, umiiyak na. Wala na sa kanila. banda. Shout out na tayo kay Bonbon. Musta po, bombona mo? Cheska. Oo, magaling na, no? Hoy, kaka! Si Kaka. Cheska. Oo, magaling na, ne? Ang galing ng bata ngayon, no? Ay, Ah. Makdo. Uling makona lo. Iki may tagking Makdo. Linol ko makdo niya minsan, Lagi eh. may masyal kitang balay ko. Ditang balik. Yun, binyeri sa Kambi, ah. Alala ko patola? Ubus Wala na? na. Ubus na. Pero Para ito ma- milapin swam eh. Ay ta? Ang sarap, sarap. Hindi nilang daging kahit talag-tala pa to. Alam po. Retang... Wala ka ng kalaruan ha. Nanarita sa okra. Hindi nagadala pong balas sa ito dong alubebe. Kahit talag-tala mo kayo mo. Kaya ngara kaya kitang itagi ka ng pena na pena. Yung magiging manugang ng nanay ko, ang daming talim na ano, mga okra Ayaw pumunta dito. o patola. Yung kasama ni Deborah, si Madam Bea. Madam Bea, shout out! Salamat sa ano, sa pamakdo mo. Ayun o, nakahabol si Eden. Thank you ah. Eden! Shout out mo si Madam Bea. Binigyan ka makdo. Bea na lang? Madam Bea. Tita Bea. Diretso na magsalita ng ini. Magaling eh. A few moments later. Closure. Uy, wow. May bibigay si Lola mo. Ay, thank you po. Binalaw na kayo nagwala pagkan. Tayo marap na kaping kanya pa. May ang bonbon. Pongang kaka. Bisa kayo. Bonbon, bisa kayo. Bisa kayo. Oh. Hoy! Shout out mo. Shout out! Kaka. Shout out, kaka! Shout out, bonbon. Shout out, Pakita mo ito, Bonbon! pakita mo ito. Oh, yan. Binigay ni yan. Lola. Oo. Bigay ni Lola. Sige, eat mo na. Anak mo sumbong. Yan na naman nalba ng video mama mo ini.
Baba, baba, baba. Ano pa? Yakin nanda ka pa eh. Puto mo ang lapo. Okay lang. Maaga pa naman. Ibagay mo na. Ali, open more. Open more. Open. O, kiss mo pa ikakapoy, Bonbon. Kiss. O, ikaka. Wow. Utato pa ng grasya na. Oh. Ayaw tayo kakilala mo din ng nanay. Kapatiya po yan. No, miss, saan mo binili na pusa? Saan? Ato, sa tindahan. Kaya Apunglo. Mayroon siya tindang ganyan. Oo, si Apunglo. Lahat ng lahat ng klase, mayroon siya. Nagpapautang din siya ng pera, hindi. Ay, hindi. Hindi ka magbabaso sa pag bumili ka. Ha? Ay, utang ako ng 5-6. Pa 5-6? Oh, isang lang. Bigyan mo. Ah. Nagpapautang. Bigyan mo rin Kanya, siya isa lang, isa lang. Isa lang. Bigyan mo siya pusa. Ay, laki pala. Ay, bibigyan ako, isa lang, no? Very good kay Mabait Apo talaga ito. ng baby ko, ha? Mabait talaga siya Oo, yan. talaga mabait. Ay, oo, pangaragulda. Very good. Diba? Ang dagulang-ulan. Kaya sa tingipan mo kanyang darling. Ay, nako. Magmumug ka, ha? Magmumug ka. Aminom lang ang danong magdakalpotan, ya. A few moments later. Okay, anong lulutuin natin na pusa? Pritadang manok. Yes! Native. Native na. Mm. Kanina, ulam namin sa bahay. Patatim. Ay, masarap. Ha? Masarap din yun. Natumba lahat, tatlong pata. Ay, tatlong pata na tomba. Oo, tatlo. Ang dami namin sa aming barangay. Eh. Oo. Sama pala yung barangay. Oo, labitin pa nga eh. Nabibti pa yun? Tatlong Kaya- pata na? Oo, tatlong pata. Hmm? Oo. Tatlong pata Kaya dito, nabitin baka pa. hindi na ako makakain ng marami dito. Busog pa ako until now eh. Kaso, siyempre masarap yung native. Alam mo na. Kahit konti, siyempre titikim tayo. Tingin tayo. Ako Ah. rin busog pa, kaya konti din siguro kakainin ko. Oh, konti, oh. Kaya Ano yung mga ingredients ng ano mo? Nang Ito, lulutuin mo reno. ako sa Ito, tsaka ito, tomato paste. tomato paste, bawang sibuyas, may reno. May reno. Di ba masarap? May reno. Oh, yes, sasalang ko na yung ano. Sabay sila o isa mo na? Sabay na. Sabay na. Pwede na rin. So pinakulo mo yung native, no? Medyo matanda na. Oo, okay. You like cellphone? Yan. Okay na, tignan mo. Kala, ayo, tingnan na, tingnan na. Tignan mo. Oh. Yun no, native. Oh, yun no. Sarap, no? Kailangan maraming larayan na po sa. Yun no, ang bango. Sa. Kailangan medyo Ano? maluto yung ano. Yung bawang sibuyas. Kailangan matostado ng konti. Ay, sa. Gracia, gracia. Oh. Wala na, boys. Ah, sige, so, thank you na. Alas 9 natin daw. Okay, sige, so, thank you, thank you. Lagay ko na yung tomato paste. Mm. Dapat kasi ito yun. Mm-hmm. Yun, no? Ang bango, pusa. Ayan, ang bango. Lumalabas pa lang yung bango niya, no? Ano pa lang yan? 3 klaseng sahog pa lang yan. Bawang, sibuyas, saka tomato paste. Tomato paste. Chicken. Bukod sa pagluluto, may halong pagmamahal, no? O, syempre. Yung pagluluto mo, no? May halong pagmamahal, kaya lalong sumasarap. Oo. Kagaya ng pagmamahal mo kay Apo Ramon. Yun, no? Kapag narinig niya, pero mo yun, tuwang-tuwa. Tuwa ako, no? Mananonood niya. Shout out mo sa Apo Ramon. Oh, darling, ito, nagluluto ako ng native bukas, padalang kita kahit konti. Yun, no? Yung matitira naman dito. Ayun, sarap niya. Yun, oh. Pagkatapos ng pata, ayun. Ano ba nga, parang tumama tayo sa loto? Oh. Pagkatapos ng pata, native naman, oh.
Oh, shoutout sa iyo, Kuya Tonet, no? May lakad ka. Sana dito na nagapunan. Oo, dapat nagapunan sila dito. Kaya nga, ang dami nito. Dami, Oo. dami ito. Ngayon nagmamadali sila. Sabi ko, may native na manok. Ang laki ng manok na to. Tignan mo, oh. Oo, malaki. Marami Malaki, din oh. naman, no? Marami din. Marami. Lalagay ko na yung... Ganyan lang, kasi yung kumpleto ng sahog nito eh. Lagyan ko ng ano, langis. Ay, langis. Anis, larang anis. Oh, lagyan mo. Oo. Para babango. Ay, sarap. Sandali ha. Ay, Lagay ko lang yung Ayan, sabaw. ang bango. Lagay ko na lang yung sabaw. Para masarap. Oh, yung ano mo. Saka yung reno. Yan nagpapasarap. Oo. No? Para lalapot ko sa bawala. Talagang ito masarap. Talaga lumambot ng gusto, no? Oo. Talagang pinalambot ko. Ang lambot ba na? Hindi, okay siya na. Okay siya, malambot. Mas gusto ko yan para century tuna na lang. Kumbaga, Ang sandali Hindi ko ka- pa ako na sili yan. Siya po, wala yung tulang. Ay, ang lambot nga. ang sarap. Ang bango, ang bango. A few moments later. Oh. Tatlo lang po kami yung pagkain pang 10 katao. So, ang masasabi ko po, thank you Papa Jesus, no? Sa biyaya pinagkakalob mo sa amin. So, ang ulam po namin ngayon is native na manok. Ha? Ano to? Patola po sa? Ano Patola na may miswa. tapos ano yan? Saging na bukayo. Oh, yan dami. Bukayo Lord, thank you po, no? Ang himagas. Nasaan yung aking boss? Yung nanay ko maganda. Den, shoutout mo si Kaka. Yes, shout out Kaka. Shoutout Bonbon. Shout out Bonbon. Shoutout Tito J. Hala, pagod na po mga kaibigan. Gutom na. Gutom na siya. Ako rin. Sila ang kakainin mo ngayon. Kumakain, tubig. Ang paglunan. Baka magsira siya. Mag-pray muna tayo. Pray. Pray. Ah, Yeah. Lord, thank you po sa ipinagkaloob mo sa aming blessing, no? Ibinabalik po namin ang papuri at pasasalamat sa iyo. At nagpapasalamat kami sa mga tumatangkilik, sumusubaybay, sumusuporta sa YouTube channel namin. Thank you. Saluhin niyo po kaming kakain ngayon at sana po mag-enjoy po kayo sa panonood sa amin. Thank you po. Thank you po. Tababsa. Kanin. Kanin. Parang kanin baby ka. Kain na. Ulam. Gusto ko itong patola at saka miswa. Yan, ako rin. Patola. Nakukuha pa siya ako nga sa pamama ko. Hindi nakukuha. Ayan, Daddy. Nakuha. Yan. Saka ang sarap ng Ondan. miswa. Sarap din po ito. Anong ulam mo din? Nino yan inom. Ang daddy. O, di nang kikinaya mo para sa buong mo. Sa buhay ko rin. Sige, bagyan mo. Sa bola. Ano yan? Ano yan para sa'yo? Hindi. Yung para sa'yo, no? Si Lola gusto niya hindi. Ay, silang dalawa niya ako nga sa gusto nila yun. Shake. Igogo meron. Ako na. Konti lang po kakainin ko. Ja! Hindi mo yung kalang ko, ha? Ipalabang ko lang din kahit ang pata. Kapalabang ko sa pata. Aray. Tatlong pata po, tatlo, Ba, di mo kang patatatim. binigyan? Alin? Kulang pa daw. Tumakbo pa kasi tumakbo na kagad. Alam mo naman, tumatakbo yung pata. Po, kulang pa daw po sa kanila. Ano nun to? Pata team. Patatim po.
Di bale. Bakit naman na yun? Sa susunod magpapaluto tayo Prito? dito. Ay, ako gusto ko adobo. Naku, adobo. Tsaka lang. Mainit na po ha. Nasa Mainit. laptop pa. Ano yun mo? Nasa laptop pa. Walang... Yan, okay. Yan. Ayan. Kahit hindi tayo matapos, malamig. Sarap? Ang sarap talaga ng native. Yung native masarap talaga, no? Ganyan na ako nga sa. Marami pa yung native mo doon, no? 3, 4. Marami pa tayong lutuin po. Ay, sarap na. Yung kanin mo, meron ka kanin dito na yan. Nilagyan mo ng reno na Baka nga mangyari po kasi Reno kaya kalderetin talaga. So ngayong araw na to, parang tumama ako sa loto. Tanghali, patatim, kapunan, native na manok na, ano luto tapos na? Kaldereta. Daddy, ayaw kunin. Kalderetang Ay, kunin mo. native. Hindi, ano yun? Yo. Ang sarap nung medyo may kick ng konti na pisak. Yung medyo manghang-hanghang ng konti. Namin nyo talaga itang sanap-sanap ang itang pasta. Ay, manghang. Yaman natin. Alit mo sabaw. Yaman Alit na. mo Masarap sabaw. na naman ang pagkain ni Apo nga sa kanin. Alit mo as. Kabuli ng yede, no? Alit mo sa asik. Masik. Asik. Okay. Okay. Shake, shake. Balong-balong na nito ha. I love that. Hindi ako kumakain balong-balong. Balong-balong. Pero iba talaga yung lasa ng native, no? Kalumambot. Hindi lang bila. Kapalambot kaya talaga po. Saka maganda yung pagkakaiwa, maliliit. Niwak talaga maliit. Kung malaki yan, di lalambot. Kasang edad yata nito ni Apong Asak yan. Kasing gitad ko yan. Mamalugtog na yun. Ah, matapang to. Sobra. Ayun, mas matapang tayo. Kinain natin. Matapang tatin ito. Tingan tani. Kinain yun na ako. Masarap ang sabaw. Pero kung good boy to, hindi ko ano ito. Bumili ko ang papaya. Nandun pa sa tabi ng papaya. Pag pupunta ako sa likod, kala ko hindi, hindi sumusok ko. Ngayon pala nag-ano. Pupunta ako sa papaya. Ano si Doc, Lang po. saka si Robot, kumukuha sila ng papaya din sa tabi. Nak, may bigla akong tiyan. Takban mo ako sumili mo. Papunta. Tinamaan ka? Ayun. Hindi, dito. Sa paa. Alit more, daddy. Makaya na yan. Malasa yan ha. Sarap nito. Alit more asik. Ba, ubus mo yan pa yan. Wala Punta mo kayo ako mo. din nga din. Ayoko. Sabi ko yung pagdala Pagdala kita. Ito na naman namin. Karakal yun. Karakal pa manok kita, pamatintala nga rin. Mana lang problema ka mga ngayon, hindi pa makubusyon niya. Mama, manok yan. Ayan, tanong bala dyan. Ang retang gay kita, puto talagang mapali niya buntok yung mga, ako, buran ko niya. Retang rabbit na ngingid din, red din, bala na nga po. Muli na nung papagay. Pwede niluto ito. Pero may suggest ko ka, Ma. Yan. Isa lang yung sinasuggest ko kay Ma. Gusto ko, Oh, ayan ha. may enjoy niya yung ano niya, yung, di ba tumatanda na si Nay. Gusto niya magkapera, tulungan ko siya magkakapera, ibebenta namin yung lupa niya. Kaso ayaw niya. Ayaw na. Alit more. Ayaw ni Apo. Ayaw niya ng pera. Ay.
Dati naman Pera, ako. ni Apo. Dati naman ako hindi umawak ng pera. Ha? Ay, apat. Kaysa makain ng iba yung rabbit, lumalabas sa labas. Tayo nang kakain. Masarap daw ng ano, Ano? inihaw, sabi ni Amer. Amer, kumusta ka? Hindi, oo nga pala, shoutout mo si Amir. Amer. Amir, shoutout sa'yo, ano? Salamat sa panonood. Laging siya nanonood, si Amir. Mabait siya, mabait. Lagi nanonood dyan, Palaging ano yan, dumarating. sabi niya, galing hindi, sa- daw, hindi kayo at, hindi, sabi ko, mayroon yung gatas na may tuyo at saka ano. Ang problema, pigal sa babae na eh. Pogi kasi. Ayaw mag-asawa. Hindi daw yaw. Nakapila yung nanliligaw na babae. Ayaw. Hindi niya pinapansin. No? Na, nandyan, Maselan. hindi, nandyan na, pinakawalan pa, ayaw ni Amel yun. Gusto. Kaya na niyang buhayin, manager dyan dun sa ano, sa tubig. Hmm? Mommy said so. Ay, siya may hawak ng ano Gusto na ko nga yung... humiram sa kanya eh. Na, Siya ng manager ngayon. Wait. siya yung manager? Siya umahawak. Kaibigan niya si ano, si Lelot. Hmm. Siya bumibili ng, naisugi siyang ulam. Ang ganda yung Lana, ulam, oh. ang tinda. Nangulang. Daddy, Lana. Bangos. Hmm. Saan na binibili ah? Yung may dumating sa kanila, naka-tricycle. Hmm. Meron pa kaibigan si Amir, Hmm. mga matatanda, dalawa, mag-asawa. Okay. Pag dumadaan daw sila, tinatawagan. Tapos bibigyan niya. Mabayat. Suki daw niya yun, namamalimos eh. Daddy. Pinapapasok pa. Pasok. Hmm. I like Mabait Daddy niya. water. Ubus mo muna ito na. Lami ka na niya. Oo. No. Bisa ko niyan. Ayan, gisa naman na yan. Ang dami na po. Mga palasyo ah. Sige na. Ay, na. Kalagad mo yung mga yun. Daddy, I like Punta mga tapan, ito yun. Kanyaman talaga niya. Ha? May tumis mo. Sabo yung manyaman, no? Sabo. May laman. Ay, advance pa happy birthday pala kay ano, kay pare ko. Paring boss pala. Ito sabi at. Agosto. Ay. Birthday niya bukas. Ito sabi at. Hindi, paras. Habi ko ni buka. Yummy na. Nagpag-birthday ka. Ayaw na. Niyaya ko. Ayaw na. Hindi. Sa Balibago, sa Lokpo. Daddy, oh. Gusto ko pa rin mga ano ko, si Nate, si Nanay, si Junjun. Kumusta kayo? Kumain na ba kayo? Anong mga anak ko, mga kapatid? Daddy, oh. Mga kapatid ko po. Love ako. Hindi ko na- Sila pala, hindi ko Ikaw madaya ka ya? Makalimutan ko. Baka magtampo. Magtampo yun ha. Yan, binati ko na. Masarap. Naman na yung sabon. Ang tabi, ha? Naman. Putang ating kakanin, hindi ang gatawa mga nerpo. Ano masasabi mo sa luto niya, Pusok mo? Ay, masarap. Sarap po. Lutong ano to, no? Kapampangan, yung iba magluto ng matatanda. Yung lasat, Saka hindi. taim na taim. Iba luto yung Ha? kapampangan. Tapos, pinapapakuloy nila yung mahinang apoy lang. Wow! No? Yung hindi Nine, eh. nilanga. Alam. No? Yan talagang Tapos mong pinakulo doon. lima. Sarap ng saging ko tapos mo kumain, no? May kakainin kang kami. Tapos may sabaw pa, oh. Ay, Ang daming blessing. naman. Ako na. Naman eh. Buti hindi pa umulan, no? Nakapag-worship Opo, yun, ano? ha? Baka ulan na naman mamayang gabi. Yung panahon na Tawagin mo yung ano, parang makapanood ka na. Tawag ko mamaya. Buti ko na ako. Naubos mo rin ka sa'yo? Sarap po. Sarap po, oh. Ba, naubos mo rin sa'yo? Alin?
Yung sa'yo sabaw. Hindi ako Ano nagsabaw. po sabaw? Ay, Ang Kain. Pakain ko na sa aso ni Ethel. hmm. Ako na. Ay, kakagating ka nung Kagating aso. ka nun, lulos ka, punta hospital ka. Na! Dito apusak na. Siya pumasok na lang, baka kagating ka. Hindi ako na. Ay, bayan siya pumasok. Ako na lang, ako na lang. Ay, lagyan Diba, mo natin ng kanin yan. Dagdagan nyo pa. Oo, lagay mo dun sa mesa sa loob. Oh, wait Bukod muna. na, kumain na yan. Huwag muna kayong tatayo. Siyempre, magpapakalam tayo. Sige, hindi na kami tatayo. Practice ko na pa yung po. Daddy! Kaya na lang. Akmain mo sila. Buhat, kinakain ko na kanina. Pati yung pusa. Mm. Yung aso dito, yung aso dun, pinakain Oh, mo. magpapaalam muna tayo sa mga talasugid. Oo. Talasugid na manonood natin. Sarap ng ano, saging. So, hanggang dito na lang po yung vlog namin, no? Kain po kahit ng saging. Once again, salamat po sa pagtangkilik at panonood at pagsuporta ng YouTube channel namin, no? Hanggang sa muli po sa susunod na vlog. Thank you po. Bye-bye Thank you po. po. Bye-bye.